guys, mag-unbox po tayo ngayon ng cellphone. Ito ay Samsung A12. Yan. Ayan po. So, ito siya. Open natin. Yan. Ayun siya. Ayun po siya, oh. Samsung A12. Buksan natin siya. Ayan. Tapos meron pa siyang ibang kasama. Diba? Ito po yung casing niya. Ayan. Diba naman siya. So, ayan. So, yan guys, ang laman niya, ang quick start guide at saka yung warranty. So, yan, open po guys. Ayan, nag-open na siya. Kasi, Samsung Galaxy 12, A12. So, habang nag-open siya, ito pa yung iba niyang mga kasama. Ayan, yung resibo. So, affordable to guys yung Samsung A12. So, ayan, open na. Kasi akong kasamang nag-unbox din. Yan po. Yung camera niya, malinaw naman po guys. Ayan siya. Pwede na siya sa pa yung laman ng box. Siyempre yung open, SIM, yung charger, yung headset, yung cord.
lang niya guys kung malaki ba. Malakas ba. Ayan po. So, ito pala ay 128 gigabytes yung storage niya. So, ayan yung sound niya. Ayan, ganyan siya kalakas. Ang ganda. Ayan. Ayan lang guys. So, ayan guys, lalagyan ko po siya ngayon ng SIM. Ito yung pangbukas niya. Yun, hahanapin lang yung parang bilog sa gilid. Tapos, idahan-dahan lang pag push. So, ayan, nagbukas na. Hilain lang ng dahan-dahan. So, ayan guys. Ito yung loob niya. So, meron siyang lagayan ng ayan, tatlo. Meron siyang lagayan ng SD card, tas dalawang SIM. SIM 1 and SIM 2. So, ayan. Ilalagay ko yung SIM. Okay na. So, try nga natin kung meron na siyang signal. What we do here is go back. So, ayan na po. Ayan na po yung nabinasa niya na po yung SIM. Ayan, okay na guys. Ngayon, itry ko naman yung kuha niya sa video. Nagpa-picture kami. Hindi tayong silensin ko lang. Hello ka, hello. Bili tayong shoes. Chinelas. Bili tayong shoes. Wow. Ayan, chinelas. Ito pang baby. Ay, 55 pesos.
Bili ka tsinelas mo kasi wala ka ng tsinelas. Oo, pili ka dyan. Asan yung maganda dyan? Ha? Oo, parang ganito. Barbie gusto mo? Ah, sige, baby. Oo, okay na? Dandahan. Dandahan. Magkano buko? Maraming tubig. Maraming tubig. Tabi ka naman. Dito ka naman.